Yan. So nag-aalangan ako mag-order kasi yung item na to mahal eh. Tsaka hindi naman ito sa akin, kaya medyo nag-aalala ako baka kasi syempre subukan ko muna hanggat di pa dumarating yung keyboard tsaka mousepad para matry ko kung okay o working tong mini PC. Keyboard at mouse. Gamit ko muna. Lagyan dito, tapos dito. Tapos pati yung monitor. Tara muna. So wala naman natin pangalang monitor yan. Ito yung pinakamalaki. Then, yan. So nakakabit na yung mouse, no? Mouse, keyboard, HDMI, power. Tapos meron pang dalawang USB sa harap. No? Para pwedeng maglagay ng thumb drive o kaya mga Wi-Fi adapter, Bluetooth adapter. Naka-dual LAN siya, no? Baka tingin ko pwedeng maglagay ng magkaibang ISP. Saksak na natin, no? Saksak na natin. Aventura Presidential Suite in Charm Residences. This unit has 2 bedrooms, 2 bathrooms, with a total of 5 beds, 2 of which are bed-converting sofa chair, a versatile storage area, and a balcony. Also, it can accommodate up to 8 to 10 guests. This unit is specifically designed to dramatically increase the capacity and movement flow for our guests, therefore providing a more unique family or group experience. Sharing more space together, at the same time, is quintessential in building strong bonds and lasting memories. What this place offer: kitchen, dedicated workspace, internet, washer, balcony, smart TV, arcade games, outdoor playground, air conditioning, refrigerator, and exterior security cameras on property. Located at O Felix Y, Manalo Street, Cainta, 1900 Rizal, Philippines. For more details, scan QR code. Thank you. Yan. Try natin turn on. Yan, umilaw na. Yun. Working siya. Tingnan natin makapasok sa Windows. Yan. So nag-aalangan ako mag-order kasi yung item na to mahal eh. Tsaka hindi naman ito sa akin, kaya medyo nag-aalala ako baka kasi syempre alam nyo na, no, pagdating sa online, pag ganitong kalaking amount, no, kulang-kulang 17,000 plus, no, tapos bibili ka online, pagdating sa iyo ay hindi okay yung yung item. Pero so far okay naman siya, no. So isi-set up pa, no, hindi pa siya skip. Hindi mo na i-connect. May wifi siya, may wifi, nade-detect niya yung wifi. Nade-detect niya. May built-in wifi siya. So pwede mo siyang i-connect through LAN cable o kaya ay wifi. Meron siyang wifi kasi na-detect niya yung mga wifi dito sa amin. Ayan, na-detect niya. So pwede naman na LAN para hindi ko muna ilagay yung password. Ilagay ko muna yung LAN cable. Ito, ilagay ko muna yung LAN cable. Ito, naka-LAN na. Connected. Connected na yung LAN. Yan. Mataas lang ng konti. Yan, Ryzen 7. Pinili ko yung Ryzen 7 kasi mas maganda yung graphics niyan, tsaka ang AMD mas okay sa mga yung mga tulad ng games, no, yung mga video processing, yung mga Photoshop na mataas, tsaka pag-edit ng video. So yan, natapos yung setup, nasa Windows na. I-check natin ngayon kung talagang Ryzen 7 ba siya at 16GB yung RAM at 1TB yung SSD. Yan, tingnan natin kung talagang legit na tama yung specs na pinadala sa atin. So tingnan natin yung properties. No. So ito, nakalagay nga dito yung processor, AMD Ryzen 7 5825U with Radeon graphics, no, 2 GHz. Tapos yung installed RAM 16 GB
yung storage 954 GB. Hindi naman talaga magsasaktong 1 TB talaga yan. Meron talagang medyo less pero almost 1 TB na yan. Ito kahit sa BIOS, ang nakalagay AMD Ryzen 7 5825U with Radeon Graphics 2.0 GHz, tama. Then yung SSD, tama, SSD 1 TB. So ito yung RAM 16 GB, tama, 16 GB, tama, DDR4. So in MB lang yan. Tapos yung memory frequency 3200 MHz. Yan, tama lahat yung specs na binigay, no. Yan, BIOS na to, no, hindi to sa Windows. Yan. So tama yung specification. Kung yung sa akin Ryzen 5 medyo okay na, no? Okay na yung bilis. To Ryzen 7, syempre mas updated ito. So tingin ko kaya nito yung mga games na tulad ng Valorant. Tsaka iba pang mga games, no, na mga bago, no. Ang maganda nito is Space Saver, pwede mo siyang ilagay sa likod, no. Kahit saan dyan, halos kasi laki lang. Ayan, mataas lang. Tingnan nyo naman, kaliit lang, oh. Compact na compact. Space Saver. Hindi naman siya ganong no, mainit, no. Ayan, hindi naman. Nandito yung pan. Alam ko dual pan to, eh. Ayan, may pan din ata dito sa kabila. Ayan. Meron siyang exhaust dito, tsaka dito sa gilid. Nandyan yung pan niya. Ayan, tas meron pa dito. So, yan. Ilalagay ko yung talagang shop na binilan ko nito dyan sa video description o kaya sa comment section. Nung nabili ko to, na unit lang yung nabenta. Pang-5 ako. Tas nung binisita ko, 6 na yung nabenta niya, no? Ewan ko lang kung ilan na ngayon. Maglalagay din ako ng tag product dito sa video pero hindi siya talaga yung eksaktong binilan. Bisitahin nyo na lang, baka magustuhan nyo rin yung mga specs nila. Pero kung gusto nyo dun sa binilan ko, dun lang sa comment section or sa video description. So yan. Around ano to, no, kasama shipping 17,000. Yun yung presyo niya, no. May butal, hindi ko na maalala kung eksaktong presyo, no. Titingnan ko pa yung Shopee account ko para makita, no. Pero yun lang yung price niya, hindi siya umabot ng 18,000. Maganda sana kung check out via YouTube kasi alam ko may discount pagka nag-check out ka via YouTube. Kaya lang wala siya dun sa no, sa tag product. Kaya tingnan nyo na lang yung comment section. Installan ko na lang ng mga games kasi mga ano pa nito, naka-default ano pa lang to, no. Wala pa talaga siyang ang laki ng resolution, no. 32 inches pala tong monitor ko. Ito 22 inches. Ito 32. Kaya ano, parang napakalaki, no. Pero hindi pa siya ayun, yung pinaka mataas na resolution. Ayan, sa resolution, mataas na yung resolution niya. So yun lang po mga ka-printing, no. Wag nating kakalimutan mag-subscribe dito sa Bentech. Kailangan matapos mo yung training. Isang araw sa buhay ko, pinagkusira naman. Nanonood ng Bentech.